Mahilig ba kayo sa hipon? Tara, gumawa tayo ng shrimp salad wrap. Ito yung mga gagamitin. Ito, pakita ko lang sa inyo yung laman ng spring roll wrapper. Ayan. Ayan, meron itong mas manipis pero parang ang hirap niyang gamitin. So, itong standard or yung regular lang na wrapper ginagamit ko. Siyempre, meron pipino, yung shrimp, crab stick, romaine lettuce, at carrots. Water, syempre. Tapos yung dressing na bahala na kayo kung ano yung choice nyong ilagay. Ayan, basain lang natin yung rice paper. Mas gusto ko na one side lang yung binabasa, para hindi siya masyadong soggy. Hindi mahirap i-wrap. Yan, tapos i-layer nyo lang. Yung hipon, yung facing side na maganda, since yun yung makikita sa labas. Remember, yung wrapper natin, may pagka-translucent siya. Yan, tapos yung crab stick, para colorful yung kita sa labas. Since red yung kulay ng crab stick natin. Yan, gusto ko lang na hinihimay siya para at least distributed yung lasa niya. Then, yung cucumber. Mahilig ako gumawa ng salad na to, pero iniiba-iba ko lang yung presentation. Minsan, yung cucumber, ginagawa ko yung slice niya pa strips. Actually, mas madali yun ilagay kaysa dito sa bilog dahil parang nalalaglag siya minsan. Tapos yung sa lettuce naman, mas gusto ko tong romaine kumpara dun sa ibang regular na lettuce na nakukuha natin sa supermarket. Kasi parang mas may crunch siya. Then, yung carrots, ayan, maliliit lang yung hiwa niya. Grated lang o kaya yung strips na sobrang ninipis since medyo matigas siya or baka mahirapan kayong kainin. Yung iba kasi ayaw kumain ng hilaw na carrots eh. Yan, tapos ingatan lang natin na wag siyang mapunit. Medyo madikit siya kaya parang challenging i-wrap. Yan, nakaisa na tayo. Tapos gawa pa tayo ng isa pero ayan, bilisan na lang natin yung video. Yan lang, ganun ulit. Layer lang. Ayan, ito na yung natapos natin na shrimp salad wrap. 'Di ba? Ayan, kita yung mga hipon, ang gaganda nila oh. Ang bright ng pagka-orange. Kasama na rin yung crab stick na ang ganda ng contrast ng kulay nila dun sa dahon na green. Tapos may red, tapos may orange. Yan, tapos i-serve nyo na lang siya kasama nung dressing na paborito ninyo. Ayan ang ating shrimp salad wrap.
Enjoy!